Bukan natin, no? Yan. Kukay, gusto mo try? Okay. Ha? Oh. Is it hot? Hihipan mo. Good. Good? Hi! Ako si Pepito. Andito kayo sa aming kusina dito sa Long Island, New York. Luluto tayo ng adobong manok with tofu. Itong Long Island, we are about an hour away from New York City and we've been here for 20 years. So, tara na! Ang ingredients natin, chicken, bawang, sibuyas, vinegar, saka toyo. Tapos syempre may tofu, saka hard-boiled eggs. So yung tofu, kasi yung asawa ko, she refrains from eating meat. So dahil doon, we've come up with ways to provide plant-based protein. Usually tofu, chickpeas, beans. Let's start! So first thing we're gonna do is we boil some eggs. It usually takes about 20 minutes para from start to finish. Nilagyan yung tubig, nilagyan lang natin itlog, and we put it on high. So while that's cooking, nag-init na rin tayo ng mantika para we start making the adobo. So first, we check if the oil is hot. So my cameraman is my daughter. She's 10 years old. So pwede na to, no? So magsasaute na tayo ng onions. Hintayin natin na maging opaque siya. I think marunong naman ako magluto dati sa Pilipinas, kaya lang hindi lang ako nagluluto regularly. Dito sa New York, mas nagluluto na. Medyo translucent na siya ng konti. Konting bisa-bisa pa. Gyan na natin ng konting pepper yung konting paminta. Ayan. Well, obey, you're blocking the food. And then you move it around. Etong adobong manok, ito ang unang table food na kinain ng anak ko. So, when I think she was about to turn 1, pinakain siya ng nanay ko, nagluto nanay ko ng chicken adobo, tapos kinain niya. Favorite to na ni Kukay. Di ba? Ngayon, lalagay na natin yung manok. Yung manok, ginamit natin chicken breast, boneless and skinless, para madaling baunin. Okay na yung chicken natin, lalagyan na natin ng suka. Ang suka na ginagamit ko, normally, itong balsamic vinegar, for a couple of reasons. Number 1, type ko yung lasa niya. Medyo matamis nga rin siya. Tapos, hindi lang siya maasim. Secondly, dark na siya. Black na yung kulay niya. So, pag sa adobo, parang hindi siya maputla. So, maganda na kagad yung kulay niya. Di ba? And most importantly, yun lang kasi yung meron ako. So, that's it. There you go. You can keep it covered. Saglit. Tapos lalagyan natin ng mga 5 minutes, tapos lalagyan natin ng soy sauce. So while we wait for this, let's prepare our tofu. I actually pre-cooked this the other day, no? So kasi yung nabibiling tofu dito, tokwa yun. Pag sa Pilipinas, tokwa yung gagamitin natin. Kaya lang kasi yung tofu na available dito, kahit extra firm, medyo malambot. Pag hiniwa ko, tapos sinama sa pagluto, nadudurog siya. Ang nangyari, in-air fry ko na siya kahapon for mga 15 minutes. Tapos, pinalamig, we place it in the refrigerator. Ngayon, ready na siya. So, Kukay, pakita mo kung gaano katigas. Pag kaya hiniwa ko, you don't have to pause. Okay, go. Yeah. So, yan, no? Very meaty. Parang hindi yung tofu. Kasi otherwise, yung tofu dito, nadadurog. Pag walang air fryer, siguro pwede mo ng irregular prituhin na lang. Or deep fried siguro. Or oven. Yun ang pinaka maganda na. Mag-oven tayo para hindi masyadong fattening.
Lalo na, the reason I think my wife eats protein, plant-based protein is for health. Pag i-deep fry ko, baka it will defeat the purpose. So, oven siguro, i-bake saglit para lang mas maluto ng konti, mag-brown, mag-sear ng konti. Tapos, pag ni-refrigerate mo, the next day, pwede na siyang gamitin. Okay, so tingnan natin kung pwede na yung adobo. So, itong favorite ni Kukay na adobo, kasi growing up, yung nanay ko is of Chinese descent. Actually, yung lolo ko from China. So, yung niluto namin sa bahay, talagang mix ng Filipino saka ng Chinese. Kaya yung adobo namin, medyo Filipino pero medyo Chinese din. Kasi yung mga ginagamit naming toyo, yung mushroom soy sauce, it's darker, tapos mas matamis ng konti, saka medyo iba yung flavor. May Filipino store malapit sa amin. Yung Filipino store dito, it's about 5 minutes away. Maliit lang siya. Tapos, pero I think kumpleto. Lahat ng kailangan ko, andun. Lagyan natin ng soy sauce. Ayan. Konting soy sauce. Ayan o, maganda na yung kulay. So, in a few minutes, isa pa sigurong kulo. Pwede na natin lagay yung tofu. Saka pag natapos yung itlog, pwede na siya. I think the whole thing, 30 minutes, tapos tayo, start to finish. Like a lot of Filipinos, we have, I work, my wife works. Isa lang yung anak namin, pero Pilipinas, ang daming tutulong sa bahay. Dito, we have to do everything ourselves. Put it in. Yan. Lagay lang natin siya, no? Yan. Aha. Yan, looks good, oh. Grabe. Yung ibang tao, when they cook, nawawalan silang ganang kumain. Parang feeling na lang, busog na ako, ako yung nagluto. Ako naman, pag habang nagluluto, lalo ako na-excite sa kakainin ko mamaya. So, ngayon, masarap to sa white rice. So, as I was saying, yung luto namin, hindi mo na masabing adobong manok kasi medyo ginagawa na ng sariling flavor ng nanay ko nung nagluluto kami. Minsan, gumagawa kami adobo na walang suka. Minsan, imbis na suka, ginagamit namin kamatis. Okay, gusto mo tulungan magbalag ng itlog? Halika. Ano siya magka-camera? Oo nga, no? Ako mag-camera ko kayo. Gusto mo? No, I don't want to. Yeah. So, dito sa New York, wala akong family. Kaya si Kukay, walang pinsan talaga dito. So, we rely on friends to become our family. Tinatangkilik pa rin namin yung Filipino store para to help keep it afloat. Kasi para may community, yung Filipino restaurant. Yep, here we go. Lagyan natin yung ating itlog. There you go. Lagyan natin kung yan. Tapos, we add a little bit of water kasi gusto ni Kukay maraming sauce. Pagka nilagay niya sa rice, gusto niya yung rice medyo drenched in sauce. Para, number one, mas madaling kainin. Di ba? Kasi mas malasa. Pero not too salty. Kasi medyo watered down. Yan ang isa pang sekreto na tinuro ng nanay ko sa akin. Pag magpapakain ng bata, the more sauce, the better. Ayan. Ayan. Good. Subukan natin, no? Yan. Kukay, gusto mo try? Ha? Oh. Hihipan mo. Good. Good? Approve? Okay. Uy, grabe. Ang sarap nga. Parang nakachamba na naman si Daddy. There you go. Yan, no?
Yung tofu, yung chicken, yung sauce, yan. And that is our adobong manok with tofu and egg. Thank you. I hope you enjoy this. Subukan nyo. Masarap siya. Guaranteed. And it's something that I learned from my mom. Okay, bye.